Pinaiimbestigahan na ng National Telecommunications Commission o NTC ang emergency alert message na natanggap na ilang reporter habang nasa COC filing venue kanina. Sa naturang emergency alert message, inaanunsyo ang presidential bid ng isang BBM. Kilala ang BBM na initials ng presidential aspirant na si dating Senador Bongbong Marcos na naghain na rin ng kandidatura kanina. Ayon sa COMELEC, hindi tamang gumamit ng emergency alert system para sa political propaganda. Dapat daw ay managot ang sinumang nasa likod nito. Ayon naman kay NTC Deputy Commissioner Edgardo Cabarros, sinabi na ng mga telecoms company na wala silang ipinadalang ganong emergency alert. Ang sabi ni Cabarros, posible daw na nanggaling ito sa mga illegal na portable cell sites. Sabi naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, hindi sila nag-issue ng ganitong mensahe. Sumusunod din daw sila sa Free Mobile Disaster Alerts Law, kung saan tanging mga hazard-specific ang kanilang ipapadalang mga mensahe. Kinondena naman ng kampo ni Marcos sa mga nasa likod ng pagpapadala ng mensahe na ang layunin daw ay idiskaril ang kandidatura ng presidential aspirant.